kay Tito. Sulat ni Apostol Pablo kay Tito, and we will be visiting chapter 3 again. But this time, we'll be focusing our study on verse 7 and verse 8. Sulat ni Apostol Pablo kay Tito, chapter 3, verse 7, verse 8. Nabasahin ko po sa Tagalog na Biblia. Upang yamang inaring ganap sa pamamagitan ng kanyang biyaya, tayo'y maging mga tagapagmana ayon sa pag-asa sa buhay na walang hanggan. Tapat ang salita at nais kong igiit mo ang mga bagay na ito upang ang mga nananampalataya sa Diyos ay maging maingat na ilaan ang kanilang sarili sa mabubuting gawa. Ang mga bagay na ito ay pawang mabuti at kapaki-pakinabang sa mga tao. Ito po ang salita ng Diyos. Hindi ko po alam, pero nagawa niyo na po bang umupo siguro sa isang lugar na pwede ninyong matanaw ang creation at mag-reflect by observing carefully everything that God created. Alam niyo, maganda magawa rin yung paminsan-minsan. Sit on a chair, a place where you can see creation and reflect on it. Alam niyo, pag ginawa niyo po, it is a fascinating thing to reflect on the creation of God. Tama yung sinabi ni David doon sa Psalm 19 verses 1 to 6 that creation proves the existence of God. Creation proves the existence of God. This is especially true when you consider everything that makes this planet suitable for life. Alam ko, napapansin nyo ba yan sa sobrang pagiging busy nyo marahil sa buhay, hindi nyo na naiisip paano gumagana ang oxygen at ang function nito sa ating katawan. Paano nabubuhay ang mga hayop? Paano nabubuhay ang puno? Paano nabubuhay ang lahat ng creatures sa mundo na ito? Alam niyo, pag pinag-aralan niyo po yung mga detalye na yan na hindi napapansin ng marami, you will agree with me that there is design. Nakikita niyo na mayroong plano at mayroong disenyo sa lahat ng bagay. Pero hindi lang mayroong design ang Diyos sa lahat ng bagay, but there is also balance. Now, there is a branch of science that deals with this issue, and it's called ecology, or ecological science. Ecology is the scientific study that proves that there is balance between living organisms and their environment. That includes human beings. Merong balanse sa pagitan ng mga living things and non-living things dito sa mundo na ito. Without that balance, everything will be in chaos. This planet will not be a suitable place to live in. So there is this natural process in all creatures that helps them adapt and stay alive in places that they live in. Hindi ba naisip bakit may mga tao na nabubuhay sa mga lugar na sobrang lamig, below 0 degrees? Hindi ba naisip bakit may mga tao na nabubuhay sa mga lugar na sobrang init, more than 40 degrees or 30 degrees. Sa atin, more than 30 degrees pag summer, pero yung mga lugar, more than 40 degrees. Paano sila nabubuhay doon? There is this balance that God has put into creation that makes all living things, human and animals and insects and everything, to adapt and live, stay alive, wherever they are. Yan ang ginagawa ng ecology. It's a beautiful branch of science. Now, the explanation that evolution provides regarding this is totally unconvincing. Ano sinasabi ng evolution? Lahat yan natural yan. Nung sumulpot na lang ng mga organisms, even human beings, inherent na sa kanila yung ability to survive saan man sila nandoon.
But that for me is very unconvincing because chance itself will not create this ability. Diyos ang naglagay ng ability na ito. The only proper explanation for this balance is God. God has put this balance in place. God is the God of balance. This is not only proven in God's design and creation, tulad na dinescribe ko lang sa inyo, God as God of balance is also established in God's intention in redemption. Ang pagiging balanse ng Diyos ay makikita rin natin sa katotohanan ng pagliligtas niya. Redemption is not only about God saving sinners. Redemption is also about God enabling those who are redeemed to please Him in their lives. So hindi lang po tayo niligtas ng Diyos. Pagkatapos ay mag-enjoy na lang tayo ng katotohanan na yun. No, we are still living on earth. And while we are living on earth, we must live to please Him. That's where the balance should go. The balance in redemption requires that we appreciate the necessity of justification to make sanctification a reality. Yun yung balance ng redemption. Dapat malinaw sa isang tao na niligtas ng Diyos. Totoo, binigyan siya ng biyaya. At dahil do'y naligtas siya, pero binigyan din siya ng biyaya ng Diyos bilang ligtas na mabuhay ng nakalulugod sa Kanya. At yun yung makikita natin dito sa dalawang verse na ito, sa Titus chapter 3, verse 7 and 8. In order for us to live the balance of redemption, we need to do two things. Una, we need to rest in grace. Number two, we need to strive for godliness. Yun yung balance. Una, we need to rely or rest in grace. Number two, we need to strive for godliness. Tingnan natin yung una. Para maisapamuhay natin yung balance ng pagliligtas sa atin ng Diyos, una, we need to rest in His grace. Kailangan tayong manangan, magtiwala sa Kanyang biyaya. Ito pong text natin na ito, verse 7 and 8, ay konektado dun sa mga naunang talata. Tingnan niyo po sa chapter 3, verse 3, pinaliwanag po sa atin, at actually pinapaalalahanan ni Apostol Pablo, hindi lang si Tito, kundi sinasabi niya kay Tito, paalalahanan mo magiging lahat ng mga Kristiyano na nasa ilalim ng iyong pagpapastor. At ipaalala mo sa kanila kung sino sila dati. Makikita niyo sa verse 3, yung condition ng isang tao prior to his conversion. A person who is not yet a Christian is in a very miserable situation. Bakit miserable? Ang kalagayan ng isang tao hindi pa Christian. Because he is continuously struggling with sin. Not only with sin inside, but it also affects how he relates to others. And yung binigyan ko ng diin, yung sa previous preaching ko from verse 3 and following. So in relation to himself, anong epekto ng kasalanan? He's a slave to sin. Patungkol sa sarili, ang isang taong hindi Kristiyano, alipin siya ng kasalanan. Patungkol sa mga bagay ng Diyos, wala siyang interes. Para sa kanya, mga bagay patungkol sa Diyos, kahangalan, walang kwenta. Hindi dapat pag-usapan, hindi dapat bigyan ng pansin. Patungkol sa mga bagay ng Diyos, mas gusto niyang suwayin ito. Dahil patungkol sa kasalanan, he is a willing participant. Pag pinag-uusapan ng kasalanan para sa hindi Christian, hindi niya iniisip kung mali ba ito o tama ito. Ang iniisip niya, gusto ko ba ito? At habang gusto ko ito, at naliligayahan na kung gawin ito, tama ito. Now, in relation to others, anong epekto ng kasalanan? He becomes a difficult person. Ano ibig sabihin niya? He becomes a difficult person dahil ang namamayani sa kanyang isip at sa kanyang puso ay mali siya. Lagi niyang binibigyan ng maling kahulugan ang sinasabi ng ibang tao tungkol sa kanya. Lagi niyang binibigyan ng maling kahulugan ang nakikita niya.
puno ng malisya, lagi siyang naiinggit. Ibig sinabi ni Apostle Paul dyan sa unang talata, at dahil dito sa kanyang pag-ugali na ito, walang tao ang natutuwa sa kanya. Siya ay kinamumuhian ng tao at siya ay namumuhi sa ibang tao. Yan ang ginagawa ng kasalanan sa buhay ng isang hindi Kristiyano. And that makes him miserable. Dito po sa verses 4 to 6, sinabi din sa atin ako sa Pablo, kay Tito, huwag mo lang silang paalalahanan kung ano sila dati. Kailangan paalalahanan mo sila palagi kung sino sila ngayon. Not only their previous life, prior to conversion, but their lives now as Christians. A man who is not yet a Christian when he left, or when left to himself, is not only hopeless, but helpless. Wala siyang kakayahan, wala siyang pag-asa. Siya ay patungo sa kapahamakan. Pero sinasabi niya po sa Pablo, ang Diyos nagliligtas. Totoo ang makasalanan, pag hiniyaan mo sa kanyang sarili, mas pipiliin niya na lumayo sa Diyos. Pero ang Diyos na ito, sinabi niya po sa Pablo, ay Diyos na nagliligtas. At ito ang mabuting balita. God saves a sinner out of His mercy, not because He is worthy. Ang Diyos ay nagliligtas hindi dahil yung tao o yung makasalanan ay dapat iligtas o karapat dapat iligtas. Nagliligtas ang Diyos dahil naawa siya. At dahil doon, niligtas niya ang maraming makasalanan. Pirin mo, binigay ng Diyos na ito ang buhay ng kanyang nag-iisang anak para magkaroon ng basihan para ang taong lalapit sa Kanya mapatawad sa kanyang mga kasalanan at tanggapin ng Diyos sa kanyang sariling presensya. At maging ang banal na Espiritu ay kumikilos din para sa kaligtasan ng isang makasalanan dahil siya ang nagbibigay ng buhay sa isang taong patay sa kanyang kasalanan at pagsuway. At pag siya'y binigyan ng buhay, siya nagkakaroon ng kakayahan na maintindihan ang Ebanghelyo, maintindihan ang kanyang pangangailangan nito at ano ang kanyang ginagawa. Siya'y lalapit kay Jesus dahil alam niya na si Jesus na ang magliligtas sa kanya. Yun ay gawa ng banal na Espiritu. At ang Diyos ay patuloy na nag-aanyaya sa lahat ng mga makasalanan na lumapit kay Jesucristo at sila ililigtas. At yan ang patuloy na panawagan ng Diyos sa atin ngayon. Kung meron mang hindi pa mananampalataya dito, hindi pa lumalapit kay Jesus, hindi pa nagsisisi ng kanyang kasalanan, at pinagkakatiwala ang kanyang buhay sa Jesus na ito, ang paanyaya ng Diyos ay bukas pa rin para sa iyo. Pwede kang lumapit sa Kanya ngayon. Now you see, a Christian will not be able to save himself. A sinner will not be able to save himself. Iniligtas siya ng Diyos. Iniligtas lamang siya ng Diyos. Hindi siya naligtas dahil nagdesisyon siya na gusto kong maligtas. Hindi siya niligtas dahil nakita niya ang ganda pala ng gospel, ang ganda pala ng ginawa ni Jesus. Gusto ko yun at pipiliin ko na magtiwala doon sa ginawa ni Jesus. Hindi siya maliligtas dahil nakita niya kailangan niya yun dahil matalino siya. Naunawaan niya yung sinasabi ng nangangaral. Hindi. God saves the sinner. Kung hindi mo nakikilos ang Diyos, ang makasalanan, mananatiling nasa kapahamakan. Now this is what the Apostle Paul meant in verse 7. Upang yamang inaring ganap sa pamamagitan ng kanyang biyaya, justified by His grace. Salvation is not earned. Mga kapatid, ang kaligtasan hindi bayad sa pinaghirapan mo o pinagtrabahuan mo. Ang kaligtasan ay kusang binibigay ng Diyos sa mga taong hihingi nito. Kaya nga po ito ibig sabihin ng biyaya. Gusto ko talaga yung definition ni Brian Chappell ng grace. Anong sabi niya? Grace, simple lang ang kanyang definition pero profound. Sabi niya, ultimately, grace is God providing for people who cannot provide for themselves.
That's grace. Ang biyaya ay ang Diyos nagbibigay sa mga tao na hindi kayang magbigay sa kanilang sarili. Yun ang biyaya. At yun ang nangyayari sa kaligtasan. Hindi natin kayang ligtas ang ating sarili, pero ang Diyos, inililigtas ang mga makasalanan. So that is what happens when a sinner is saved. He is saved by God, not by himself, simply because he cannot. Hindi siya naliligtas dahil kaya niya. Naliligtas siya dahil niligtas siya ng Diyos. Dahil lang po dahil hindi niya kaya. Naliligtas ang kanyang sarili. But when it comes to the grace of God, the Apostle Paul does not intend to be brief. Ayaw ni Apostle Paul pag pinag-uusapan ang biyaya maipilan. Totoo, he goes on with great length whenever he discusses grace. God's grace is very rich. Napakayaman ng biyaya ng Diyos. God's grace must not be confined to the issue of the sinner's salvation. Hindi lang yun ang ibig sabihin ng biyaya ng Diyos. The Bible does not treat God's grace in this very limited way. Pansinin niyo po yung verse 7 ulit. Upang yamang inaring ganap sa pamamagitan ng kanyang biyaya, tayo'y maging mga tagapagmana ayon sa pag-asa sa buhay na walang hanggan. This verse is full of rich truths about God's grace. Una, nasabi sa verse 7, it is by God's grace that a believer is justified. Sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos ang isang makasalanan, pinawawalang sala, inaaring ganap, inaabsuelto ng Diyos sa kanyang hukuman. Yun ang ibig sabihin ng salitang justification. Actually, the term justification is very significant and we cannot simply overlook it. Itong salita na ito, justification, ang term na ginamit ng Diyos para iligtas ay isang monghe na ang pangalan ay Martin Luther. And this is how the story goes. Habang nag-aaral si Martin Luther ng Book of Romans, dahil ituturo niya ito sa kanyang mga estudyante, sa kanyang klase, he came across chapter 1 verse 17. Anong sabi sa Romans chapter 1 verse 17? The righteous shall live by faith. The righteous shall live by faith. Now, Martin Luther was intrigued by the term justified by faith. Yun yung ibig sabihin ng the righteous shall live by faith. He will be justified by faith. At this time kasi, ng panahon ni Martin Luther, ang church history sa kanilang pagkaintindi sa salitang justification, influence ng Latin teachers, o tinatawag ng Latin fathers. At para sa mga Latin fathers, ang definition ng salitang justification is to make righteous. To make righteous, gawing matuwid. Yun ang pagkaintindi nila sa word na justification kasi yun yung ibig sabihin ng Latin word justificare. To make righteous. So all along, sa church history, sa interpretation ng mga nag-aaral ng Bible, yun ang intindi nila sa salitang justification. To make righteous. So para sa mga Latin fathers, ang kanilang understanding ng doctrine of justification is what happens when God, through the sacraments, sa lahat ng sakramento na ginagamit para i-justify ang isang tao, it actually, or these sacraments actually make unrighteous people righteous. Yun ang pagkaintindi nila sa justification. So kailangan mong magpasailalim sa lahat ng sacraments. Tawag natin yan sa Roman Catholic Church, they have 7 sacraments. And you need to undergo, if not all of these sacraments, to be justified. That is why sacraments for them is a way of their salvation, whether they know it or not. Yung tinatawag sa Roman Catholic theology, implicit faith. Ngayon, si Martin Luther nag-isip siya, ito nga ba talaga yung ibig sabihin ng Bible, ng justification. So, ang ginawa ni Martin Luther, hindi lang siya nag-stay dun sa popular understanding ng salitang justification. Ang ginawa niya, nag-research siya dun sa original. At anong original? Dun sa Greek.
So hindi yung Latin definition ang kanyang niyakap na dahilan, mag-research siya at ito ang natuklasan niya. Nung inaral niya sa Greek, yung ibig sabihin ng salitang justification, the light of God came to him. Kaya pag pinag-aralan niyo yung conversion ni Martin Luther, pinabanggit lagi Romans 1:17 habang siya nag-aaral. Because after understanding the original meaning ng salitang justification sa Greek, yun siya naligtas. Alam niyo kung natuklasan niya? Natuklasan niya na yung parang ibig sabihin ng justification sa original, sa Bible, ay hindi yung to make righteous. Gawin matuwid. Hindi ganon. Ang ibig pala sabihin ng justification sa original is to regard, to count, to declare righteous. Hindi gagawin matuwid, kundi ituturing na matuwid. Magkaiba po yun. Hindi yung ginagawa kang matuwid pag nagpasailalim ka sa lahat ng sakramento, iba yung itinuturing ka ng Diyos na matuwid. Kaya saan pumasok yung pagkakaiba? It is the righteousness of Jesus Christ which God Himself makes available for sinners that actually makes them righteous. Ano ibig sabihin nito? Ang isang makasalanan ay itinuturing ng Diyos na matuwid hindi dahil sa kanyang katuwiran na pinaghirapan niya, kundi dahil sa katuwiran ng ibang tao. At yun ay walang iba, kundi si Jesucristo. Ang katuwiran ni Jesucristo na hindi sa Kanya ay itinuturing ng Diyos na sa Kanya dahil sa Kanyang pananampalataya at sa kaugnayan sa Jesucristo na ito. Kaya tinawag ito ni Martin Luther na alien righteousness. It's righteousness outside of himself. Katuwiran na hindi Kanya, kundi katuwiran na ibinigay lamang sa Kanya. Yun ang ibig sabihin ng justification. Kaya malinaw na ang kaligtasan ay hindi dahil pinaghirapan mo. Ang kaligtasan ay pinaghirapan ng iba at yun ay si Jesucristo. At kung ikaw'y mananampalataya sa Kanya, ituturing ka ng Diyos na matuwid. Papawalang sala ka niya. Hindi ka niya napaparusahan. Yun ang ibig sabihin ng kaligtasan. Yun ang ibig sabihin ng justification. Pangalawa, it is also by God's grace that a believer is given hope. Yun yung sinabi sa verse 7. Sa New Testament, yung salitang hope o pag-asa is often used to describe an expectation of something good, which in the Christian sense is always pointing to joyful and confident expectation of eternal salvation. So in other words, yung salitang pag-asa sa Bible, pagka ginagamit yan, particularly sa New Testament, lagi kang tinutukoy yung ating pag-asa na inaasahan na buhay na walang hanggan dahil sa Diyos at kay Jesucristo. So God in His grace counts a sinner righteous because of his relationship with Jesus Christ by faith. At dahil sa kaugnayan ng makasalanan na ito kay Jesucristo, siya ay mayroong pag-asa. At yung pag-asa na ito ay hindi katulad ng pag-asa alam ng marami. Pero naman pagkakaalam natin sa salitang pag-asa, umaasa ako, napapasa ako sa aming examination. Umaasa ako na maaalala ako ng ganitong tao sa aking pag-apply sa trabaho. Marami, pag-iisip sa salitang pag-asa, wishful thinking. Diba? Na sana maging maganda o maging positibo ang resulta. Para sa atin, yan ang ibig sabihin natin ng pag-asa. Pero sa Biblia, hindi yan ang ibig sabihin ng pag-asa. Sa Biblia, ang pag-asa ay isang tiyak na bagay. Kaya nga, yung sumulat ng Hebrews, chapter 6, verse 19, sinabi niya na ang pag-asa ay matibay, firm, and secure. Sa chapter 11, verse 1, confidence and assurance. So para sa sumulat ng Hebreo, ang pag-asa ng isang Kristiyano ay isang sure hope. Tiyak na pag-asa, hindi ito hit and miss. It's a sure hope. Si Apostol Pablo, para sa kanya dito, sa chapter 2, verse 13, ng sulat niya kay Tito, tinawag niya ang pag-asa ng blessed hope.
Si Peter, sa 1 Peter chapter 1 verse 3, tinawag niya ang pag-asa ng isang Kristiyano, living hope. Buhay na pag-asa. So it is not the same kind of hope that this world offers. This is a hope that the world cannot offer. Ito yung pag-asa na hindi nyo matatagpuan sa inyong achievement sa buhay. Ito yung pag-asa na hindi nyo matatagpuan sa taas na inyong pinag-aralan, sa yaman na meron ka, sa impluensya na meron ka sa lipunan. Ito yung pag-asa na hindi kayang ibigay o i-unlock ng mundo. Ang pwede lang magbigay ng pag-asa na ito ay ang Diyos. Only God, in His grace, can provide such kind of hope. Kaya nga, kung may kinakausap mo ngayon na hindi pa Christian, gusto mo sabihin sa ito ng malinaw. Kung hindi ka pa Kristiyano, kung hindi ka pa nagsusuko ng buhay mo kay Jesucristo bilang Panginoon at tagapagligtas, you are a person without this kind of hope. No, you don't have this kind of hope. Wala kang ganitong klase ng pag-asa. Maaring financially, okay ka, secured ka, may pag-asa ka, na lagi kang kakain, na lagi kang matutulog sa isang lugar na komportable, na magiging maayos ang travel mo because you own your own vehicle, and so on and so forth. Physically, maaaring malusog ka, wala kang sakit, maganda ka, gwapo ka, so on and so forth. But it doesn't mean na meron kang pag-asa. Hindi maaaring ibig sabihin na tiyak na ang buhay mo. Unless you put your faith in Christ, you will remain outside saving grace. At kahit saan mo ilagay ang buhay mo at ang pagtitiwala mo, mananatili ka pa rin isang taong walang pag-asa. Unless you put your faith in Christ, you will remain hopeless. Kaya ang pinamamating lagi namin sa inyo, isipin ninyo, ang buhay hindi lamang sa mundong ito. Mga bata, isipin ninyo, ang buhay hindi lang yung kakain ka, matutulog ka, pagkatapos ipapasok ka sa school, graduate ka, magtatrabaho, hindi lang yan ang buhay. Ang buhay ay patungkol sa kaugnayan mo sa Diyos. Do you have? Meron ka ba kaugnayan sa Diyos? Pag humarap ka ba sa Diyos ngayon, sabihin ng Diyos, sumama ka sa akin, dito sa aking kaharian. Yan ang dapat iniisip ng isang tao. Dapat yan ang iniisip ng lahat ng tao sa mundo. Ako ba ay mayroong pag-asa ng kaligtasan? Pangalawa, para maging balanse, sinasabi ko kanina, balance of redemption, we do not only rely on God's grace, we should also strive for godliness. Yun yung balance ng redemption. So yung second point natin, to strive for godliness. Pansinin niyo po, Paul did not only tell the believers to rest in grace, but he urges them to strive for godliness. Hindi niya sabihin, okay, nanampalataya na kayo kay Jesucristo, that's enough. Okay. Sinabi niya, you should strive for godliness. Tingnan niyo yung verse 8. Tapat ang salita. At nais kong igiit mo ang mga bagay na ito upang ang mga nananampalataya sa Diyos ay maging maingat na ilaan ang kanilang sarili saan? Sa mabubuting gawa. Ang mga bagay na ito ay pawang mabubuti at kapaki-pakinabang sa mga tao. It is very clear. Dito po sa talatang 8, malinaw na ang kaligtasan ay hindi nakakapagligtas. Dahil ang mabubuting gawa ay hindi nakakapagligtas. Dahil ang mabubuting gawa ay isang bagay na resulta ng isang taong may kaugnayan na sa ating Panginoong Jesucristo. It is very clear here that when it comes to the issue of salvation, hindi nakakapagligtas ang mabuting gawa, wala rin ang bagyong tao sa kanyang sariling kaligtasan. Pero, hindi ibig sabihin nun, wala na siyang gagawin. Totoo walang gagawin ng tao para maligtas niya ang kanyang sarili. Pero meron siyang dapat gawin pagkatapos siyang iligtas ng Diyos. Yun yung sinasabi niya, Apostle Paul sa verse 8. A believer is totally passive when it comes to his salvation.
but he is expected to be very active when it comes to his godliness. Wala kang gagawin para iligtas ang sarili mo. Pero, pagkatapos na ikaw ay iligtas ng Diyos, meron ka dapat gawin, dapat kang magpakasipag para sa paggawa ng mabuti. This is what the Apostle Paul meant when he said that God saved us to be zealous for good works. Yung sinabi niya sa chapter 2, verse 14. Dito rin po, sa sulat niya kay Tito. Siya ang nagbigay ng kanyang sarili alang-alang sa atin upang tayo ay matubos sa lahat ng mga kasalanan at pakalinisin para sa kanyang sarili ang kanyang pag-aari na maging masigasig sa mabuting gawa. Tignan yung balanse. Niligtas tayo ng Diyos, pero hindi lang tayo niligtas ng Diyos para mag-enjoy ng kaligtasan. Niligtas tayo ng Diyos para gumawa ng mabuti. That's the balance. Yun yung sinasabi kong balance, mga kapatid. Being godly is proven, according to the Apostle Paul, by doing good works. Di ba yung sinabi ni James sa chapter 2? Ano sinabi ni James sa chapter 2? Kung sasabihin mo sa isang tao na ikaw ay may pananampalataya, pero wala ka namang ginagawa, hindi totoo yung pananampalataya. Kung sinasabi mo sa isang tao, nagugutom ka, siguro maganda kumain ka, o kaya naman nalalamig ka, siguro maganda magdamit ka ng mas makapal, pero wala ka namang ginagawa para makakain yung kapatid mo, o para hindi siya malamigan, hindi totoo yung concern mo sa kanya. Walang kwenta ang salita mo kung wala kang ginagawa. So ayan yung sinabi, sa bandang muli, ang pananampalatayang walang gawa, patay. Hindi totoong pananampalataya. Kasi ito yung sinasabi niya eh. Kung totoong ligtas ka, dapat maging masipag ka sa paggawa ng mabuti. Now, this is very important, mga kapatid. Lalo na para kay Apostle Paul. Kaya kung pansinin niyo dito, binigyan niya ito ng napakaraming pagdidiin. Dito sa verse 8. Unang pagdidiin, ganito ang sinabi niya. He advised Titus to insist on these things. Nakita niyo ba yun sa verse 8? Dapat ang salita at nais mong igiin mo ang mga bagay na ito sa kanila. Parang sinasabi niya Apostle Paul. Lagi mong itanim sa kanilang isip ang mga bagay na ito. Paulit-ulitin mo, igiin mo, i-insist mo sa kanila. Sa original, sinasabi ni Paul kay Titus, be assertive when it comes to this matter of being good to others or doing good works. Be assertive. Ibig lang sabihin nito, doing good works is not only an option. Doing good works is a necessity in the Christian life. So hindi pwedeng Christian ka, pero ang lahat naman ng ginagawa mo sa iba para sa ikasasakit nila. Contradiction yan. Kung Christian ka, dapat ang ginagawa mo para sa kabutihan ng iba. Yun ang ibig sabihin ng good works. God did not only save sinners to simply enjoy the benefits of being a child of God, bagaman totoo yun, God saved sinners to be responsible. Diligtas ng Diyos ang mga makasalanan para maging responsable. To put it simply, God, through Paul, is telling every Christian that they are obligated to do good works. Duty. Duty ng mga Kristiyano na maging mabuti sa iba. Huwag natin ipulong yung pagkaintindi natin sa paggawa ng mabuti sa iba doon lang sa pagbibigay ng pera sa kanila. Hindi lang yun ang paggawa ng mabuti sa iba, mga kapatid. Dahil hindi naman tayo lahat may pera, hindi natin kayang gawin yun. Maraming pang iba. Hindi ba alam na sa pamagitan ng tamang pagsasalita mo sa kapwa mo, ginagawa mo sila ng mabuti? Yung bang tipong, pagkausap mo yung mga kapatid mo sa church, iisipin mo muna, ito bang sasabihin ko ay makakatulong sa kanya o hindi? Ito bang sasabihin ko ay mabuti ang magiging resulta sa kanya o hindi? Alam mo, pinili mo ang mga salita na sasabihin mo, yun lang salitang makakatulong sa kanya, yung makakabuti sa kanya, you are already doing good works.
Gumagawa ka na ng mabuting bagay sa kapwa mo at sa kapatid mo. So hindi lang material na bagay ito. Pati yung pagsasalita mo, pati yung pagkilos mo. Dapat pag-ingatan din natin. Lahat tayo susceptible dito, di ba? Hindi lang yung sinasabi, pati yung kinikilos. Kasi inoobserbahan tayo, tinitingnan tayo. Ngayon kung tinitingnan tayo, tapos yung nakikita nila sa atin, nagiging dahilan para sila magkasala, we are not doing them any good. Sinabi nga ni Apostle Paul, pag ginagawa natin ang nagiging sanhi ng kasalanan ng ibang tao, nagkakasalan tayo sa Diyos. Very serious ito. And oftentimes, hindi natin ito binibigyan ng pansin. Pangalawang pagbibigay ng emphasis ni Apostle Paul sa pagiging mahalaga ng mabuting gawa, sinabi niyang ganito. He teaches that those who believe in God are to do good works. Yung sinabi niya dito, na ang mga taong nananampalataya sa Diyos ay maging maingat na ilaan ang kanilang sarili sa mabubuting gawa. Ano ibig sabihin ito? Yung po mga tao na naging recipient, o ibig sabihin yung mga tao na tumanggap ng kabutihan ng Diyos, dapat ang maging epektibong pamamaraan o channel ng Diyos para naman maranasan ng iba kung anong ibig sabihin ng mabuti. Ano, panaisip niyo na po yun sa aspect na yun. Ikaw, Christian, kung talagang na-experience mo yung kabutihan ng Diyos and the ultimate goodness of God is your salvation, kung tumanggap ka ng kabutihan ng Diyos, you should be the most effective channel of being good to others. Kaya kung ikaw ay Kristiyano, tapos ikaw ay hindi epektibong channel of blessing or goodness to other people, then you are ruining your testimony. Hindi ka kabutihan sa ibang tao, kahihiyan ka ng Diyos. Kung isipin natin yung sa ganung angle, isipin natin, this is a very sobering thing. Seryosong bagay. Napakahalagang bagay. In response to the goodness of anong mabuti,